lulutuin natin ngayon ay Korean style spare ribs ala Kusinerong Musikero. So, ang una natin gagawin, i-marinate muna natin yung ating spare ribs. I-marinate natin ito sa peanut butter, black pepper, supreme granules, brown sugar, oyster sauce, liquid seasoning, at sesame oil. O ilagay lang natin yung ating liquid seasoning, pagkatapos yung ating oyster sauce, yung supreme granules, black pepper o yung ating pamintang durog, brown sugar, at ang ating peanut butter. Itong peanut butter optional lang ito, pero mas masarap paglagyan ito ng peanut butter. Pagkatapos, ilagay ang sesame oil. Haluin natin itong mabuti. At kapag nahalo na itong mabuti, i-set aside natin ito for at least 2 hours bago natin ito ay lutuin para manuot talaga ang lasa ng ating marinade sa ating karne. So, ang gagawin lang natin dito sa ating karne, piprituhin natin ito. Piprituhin natin ito na mahina lang yung apoy. Kasi pag malakas yung ating apoy, nasusunog din siya. Kaya, doble ingat lang para maganda ang ating pagkaluto ng ating karne. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ng aking channel, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, i-like, share, and click the bell button para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Marami pong salamat! At kapag golden brown na ito at sa tingin yung luto na yung ating spare ribs, ihain na natin ito at set aside natin para gawa na natin ito ng kanyang sauce. Yung ating spare ribs na niluto. So, lulutuin na natin yung ating spare ribs na Korean style. So, ang ating kailangan is ang minced onion, liquid seasoning, supreme granules, chili powder, chili paste, sesame seeds, at yung sesame oil. At umpisa na natin magluto ng ating spare ribs. Sindihan lang natin ang apoy at ilagay natin yung ating kawali. Painitin lang ito saglit, tsaka ilagay yung ating vegetable oil. At kapag sa tingin yung mainit na yung ating kawali, ilagay na natin yung ating minced onion. At igisa lang natin ito. Pagkatapos, ilagay na natin yung ating chili paste. Pagkatapos ng chili paste, lagyan na natin ito ng kaunting tubig. Mga kalahating cup na tubig. Tapos, ilagay na natin yung ating liquid seasoning. Ilagay yung ating supreme granules. Pagkatapos, ilagay yung chili flakes. At, haluin ito bago ilagay yung brown sugar. 1 tablespoon of brown sugar. At pagkatapos malagay yung brown sugar, papalaputin na natin ang ating sauce. Lagyan natin ito ng slurry or yung pinaghalong cornstarch at tubig.
At kung sa tingin nyong nasa tamang lapot na ito, tsaka na natin ilagay ang ating piniritong spare ribs. Tapos, ihalo lang natin itong mabuti. At pag nahalo na siya, ilagay na natin yung ating sesame oil. Halong konti. Pagkatapos, ilagay na naman natin yung ating sesame seeds. Konting halo na lang ito at pwede na itong ihain. Tcharan! Ito na ang ating Korean style spare ribs. Ala Kusinerong Musikero. Happy eating!